Amo basita, little. Nice. Muna mo lang mag-English ba? Basit, ngam little. Sige mampay, agi baga pa ng ti ko, English. Ado pita mok, more. Nay, Andres, muna si ka. More, ado, nalalayng sapay ng mag-English kanya tatay. Nakay upay, like. Talaga kayang-kaya na si ka, Andres. Tagilid ta. Gusto sa bana, may babainak si ka. Nya, naimas balata ka, Pay. Ba, nagimas. Tatalam ka naman kasi yung kapay. Si balay ka kirkiruga lati bagas, pang kapay. May masataw. Anong mo pinaggatang mo kasta? Padawat na lang ko na lang arodi. Ay, patawad na lang. Inawatan na kamamot at ang dami stock ko di balikas daw. Puri may sal daw, makasakapulak siguro ng kapay, makasuti kapay. May salangan ka na atoy. Hinirit ko lang atoy. Sayang. Nagsampit siya ka, nagimas. Wala pa rin paglapay din na po yata. Puri kasi sila si Daag mabalinag. Nice. Ano pinagigop mo na ya? Kasi gayam tila sa temportid ya. Pil na pil mo mita ya. Nagimas yun. Da sa blower na tangiwat mo, nagpulot tata. Kasano kasi kaimas di kapay. Awan ti pudot-pudot tingiwat ka. Upi is life, Andres. Nagimas ka. Ha? Nay, namsuga ka. Sakitin. Malas mo din, nalado lang istuwi, nabusit na biyaga ito. Sakit. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Sasaktan ako, baby. Sa tuwing nakikita ka, basag ng itlog ko, oh baby. Bak, Apay, mabali makikape, kung kape asukor di balay. Apa yung nabati di 50 nga bayad kanya man? Awaanin manulang magatang na 50. Di pa pumayag di tao nga agtimpla ka, kapikan. madildilawain ni na. Oras si kamit ko, makikapkapi ka mo lang. Say. Ito lulirin din naramid baon. Agura tuloy kanya ni Mercedes. Woy, mali ko luloy tinan. Mabaling tulungan ka ni Mercedes ka. Nagkabalikan kami uli. Ata ka, agara-arami kang tumagamit ti kalukwan. Tapos kaya mo, sinublanan kay manahin. Apay kaskaray. Supay kaput-pulutan na pa lang datada ay narigat ka tungtong ay nasungit ada sigurado. Siguro si kayo tinasik ka, tambot na matulungan ka. No kapay ka na sukar, dimsay. Matulungan na kami baak. Yung kini Mercedes, jalambaw. Yung madinibak, dis ka lang tumulong kanya account. Sige, tising ka ano kayak. I did my best. But I guess that is not good enough. Nice. Ataka man ni Andray, sininglis mo manayin. Amang pa nawatak, dila lalong awan nawatan nato ay. Kapay, just once lang mo Andres, yay just once. Okay tam, madi na naintindihan. Damat na sarili na nga pronunciation nata. Para mo sila ka, natindihan mo saan? English, hindi tumog. Gawin din mo tamog tag-English. Kasi problema kanyang gamin eh. Pagbasahin na ka di ubing ka, sabalin mo tinunam. Text kada Jolins mo, kasanungay. Oo, kasi bam nakasao ka mo, oras si kamoy. At least mo basit English. Kusong na ngay, wari basit. Di na pa'y ammo. Agsursuro ka at amamwam. Kaya mo, surwanda ka.
Ag surat tayo English toy, tapos basaam. Amo basit little. Nice. Muna mo lang mag-English ba? Basit, ngam little. Sige man pay, agi baga pa ng ti ko, English. Ado pitamok. More. Nay, Andres, ang muna si ka. More, ado, nalalayng sapay ng mag-English kanya tatay. Nakay upay. Like. Talaga kayang-kaya na si ka, Andres. Tagilid ta. Kasi sa bana, may babainak si ka. Si kanto mo naman English-Englishin. Kudya mo mong kasta kalay nga ta. Kayat, like. Kasi sa bana. Andres, you want more? Apay kasi ba, nakaramal na tikapin nga gaputi abroad, kinaglayang mag-English, hindi pa mabululan. Supay ah. Basic lang kita, Andres. Sakto mo kita munang sanay. Kasi sa bana. Di ta kayo malangan naman tirupa nga may isa akong kanyayaw. Ako ni best mong baak, nakapoy mag-English. Easy. Din siya nga talaga. Delikado ako ito. Bakit tarig mo tagong ko? Taka pa lang, parang pala Jonig. Hey, baak! Come back! Taka na taka dahil kape kalat ta. I wanna try me with this English conference.